What's up mga ka-Avengers? Ako rin si Mimi and welcome to my YouTube channel. So before I proceed this video guys, intro! So So guys, pasensya na ipagod ko ngayon karoon. Wala ko kayo bang wala ko namos and wala ko pa-first guys. Nasa gamay guys. Ano yung dito? Gamay kayo guys. So for this video guys, is-surprise din ako sila nga ito kong birthday niya karong adlaw and time check, it's 3:50 AM na guys. 3:50 AM na guys. So is-surprise na to siya sa yung birthday kito nga pinangga man ako siya. I will do my very best to make him happy nang gagulugi kilog siya. Kilog siya. Kita ba yung dress camera nang gagulog siya nang wait lang ga. Narito surprise na mo unyang gabiin nang ga. Isuod na ko sa box ako nang kaugaling nang ga. Ano yung siri-siri ko. Pinaanak nang So anyways guys, wala din siya kabalo ani nga nadyo ko surprise niya. Ang gatuwa siya normal lang kato lang kanang mag-breakfast niya naniod to or mag-dinner mawala din na siya pero wala siya kabalo nga adi na simple celebration guys. So ano lang namin simple celebration guys. Nagpasalamat ko sa langit ng amahan na to nga gitagaan mi niyang grasya kay dito mo niya dili sa kuno mabuhat sa birthday nilang ga and nasa yung sponsor sa birthday nilang ga and of course kanang ang halin taon na mo sa manya guys na amin ginan siya nga na nakapalit ni og kanang foods ko foods guys. And speaking of foods guys, may order ko sa Foods and Me guys. So muna naman may siya. So among pala sa Foods and Me dara. Foods and Me guys, please follow in ang Facebook page. Please follow ilang Facebook page, Foods and Me, and i-like sa ninyo, send sa mo mga message, unahan mo order nila guys, kay kabaw mo guys, lami dito kilang mga pagkaon mo guys, malimitan ninyo yung mga bana or ayun ba din as in, lamitin siya, di mo magmahay niya, barato pa dyan and free delivery per you guys. So ihatod doon nyo natin yung mga 7 AM, so thank you again din sa paghatod. And speaking of delivery pod, yung delivery ni Hana din na akong i-favor niya, so thank you so much always. Sila ang kaya namalihog ko nila guys. Namalihog ko ang ano nila guys. Kami sa balloon and kami sa candle. Candle na siya guys. Happy birthday. Balloon na red. Nasa happy birthday. Guys, pasensya na kung maginay kung tingong guys. Ako lang ginay. Akong tingong to. Basig ng lunggo nilang gaya. Kamata niya siya na siya dito. Ako lang tapos na. And iyang cup. Cup niya da. Diba mga Avengers man so Avengers din gipalit sa mga always. Thank you Hana and Lily. I love you so much guys. Kung mo ba siya ko and isupport ka lang siya kung nila kung ano guys. And happy birthday. Yung edad na lang ga which 28 2020 and happy birthday guys. Sa office pa ni siya gikan pila nakabok birthday ni Agi ani gamit kini siya guys, gamit siya kini siya as and of course wala na and of course folder. So mga always Hana and Bibi, thank you so much. Tara si Hana and lalo si Bibi, thank you so much guys. So of course dili jud malimtan ang pinaka-importante ani nga vlog ako message na lang and langga my message to you is that mo English so pag English ho so happy ko nga ikaw ang naabot nako karon happy kiko and kontento na ko nimo
I wish you all the best, and I wish you good health, long life, and keep safe lang ka always bisan asa makamuadto, and don't forget to put God in the center of your life lang ga kay siya jud mo tabang nato bisan unsa ka problema mo abot nato, dili gyud nato siya kalimtan, and naagid tay salig gyud dapat niya, dili na magduha-duha niya, and iputang sa sentro sa atong relasyon si Papa Jesus kay never sa taniya pasagdaan despite man sa mga problema nga atong naabot, and nagyapoy kasulbaran ang tanan, and fight man gyapon ta bisan kanang tungod karong pandemic nga kanang wala pa kay ta totally financially, pero at least survive gyapon, and thank you to that sa among langit ng amahan. Thank you so much pagad, and I love you so much. Happy birthday no matter what happened, naro ko always diri nimo and dili ka biyan, and thank you for taking care of me diri sa inyong balay, and thank you for loving me unconditionally. And thank you sa imong pasensya na ko nga bisag usay sa puton kay ko maglagot mong kunin mo kay kanang imong mga singil labay-labay ra nimo niya ako rin mo laba maglagot ana, pero birthday man nimo dili na sa masuko ha kabaw ka nga pinangga ay di ka og kabalo sad ko nga pinangga sa ko nimo, and I love you so much with all my heart and soul. Happy birthday lang ka. So guys, dili na ko magpadugay-dugay pa guys, pero ako mga pang-decorate kami siya, muna siya nakita na paninigo na bayi napaburo to di ko balance guys. Ito guys, muna siya muna siya kung ipaburot kayo na guys, ibayuot ko ni ulo sa tips ang dito, pero okay ra agad ako na tanan kita ng birthday manimuli kay di pa lang mo birthday dili siya kayo na kasi joke. I love you so much Langga, and thank you for everything. So i-magic na lang ako kung pag-decorate ka rin ako siya butang, so i-magic na lang ako guys in 4, 3, and 2, and 1. Bye-bye. Good morning mga ka-Avengers. Good morning, good morning, good morning. So wala pa ko itulog mga beshi ko, wala pa dyan ko itugpa guys, kaya na-excite lagi ko tungkol sa akong surprise niya. Manang wala ko itulog-tulog, pero laban lang sis, laban lang. So thank you for another day of life, thank you for the brand new day. Mga ka-Avengers, dili kita pwede malimot na magpasalamat ni sa tong langit ng amahan kay gitagan tanig another day of life and another day to live in this world, or rather this universe. Wow! Yes, Universe Philippines! So mga ka-Avengers, kay natulog pa man silang ga pukawon na ako siya unya guys, and nanade ang among gi-order sa foods. Sarap niya na lang basta dara siya tuwis. Okay, look lumi. The pansit bihon mo ni siya maka long life na to guys. Pansit bihon dapat every birthday na dyan mo pansit bihon there. Look lumi. And the bake gibalik bake pa guys, lami kina siya guys, and the lumpia also lami sad kay ang lumian cake and the fun. So muna siya, thank you ayo sa atong langit ng amahan nga naatay handa ni Langga. Una na to si Langga kay alas city na, so patawon na to siya, and ato ang pasigan iya cake, dari ang cake guys. Wow, nice cake Langga. Nindot pa niya sa guys. Ang pag-500 yung cake ka ng barato, pero lamig. Ito na pa niya guys.
ba eh? Balok na ba? Ano ba yung bulong niya? Okay, done. Thank you to my langga, guys. Surprise na ko. So karon guys, Tagalog ko din guys. So Oh, Bisaya ko. sige lang, paala na nato, follow combination Okay, lang fine. Wala nato. ko. Wala biya Yes. kay nagtibak na biya ka. Yeah, what is your birthday wish? Charot. Thank you so much. Wala ka, okay. Sa bayot. Ang bayot. I love you. I love you too. I'm 27 years Oh, 27, 28, makatiguan na ka doon. Kuya na tika. Sige na, mata na. Pagnungan na. Guys, so Happy karon birthday. Love you, burger Gingy. meal, guys, and kuan po para sa amo. Yes. Oh, yes. Oh, yes. Of We're preparing course. day, guys, so What? need nga maligo na po. Sige na. Blow na the candle. Okay, dig dig dig. Yay, happy birthday, Gingy. I love you. Balik na. Dal ano diri? Okay, done. Dal ano diri baka mga mainit ito. Lugo, bre, wa mo kag kuan lugo. Wala man lagi kay kuan. Okay, done. Musupak lagi ka, oy. Ay, yeah. A few inches later. What's up mga ka-Bingers? So, welcome back to our YouTube channel. So, kakagising ko lang. So, surprise ako sa surprise na nilangga. So, ang galing napawaw ako sa nilangga. So, ngayon mga ka-Bingers, papakita namin sa inyo again. So, kakagising ko lang. So, parang ako, nahubog ako sa tanduway. So, so, mga ka-Bingers, ngayon, showing na tayo sa title ba shit. So guys, here again guys. So papakita namin mga Avengers. Ulit-ulit na naman tayo mga Avengers sa ating mga ating papakita ngayon. So ito mga Avengers ang ating mga pagkain sa umaga in order ni Langga. Napawaw ako sa ganda. So ito pala mga Avengers, Chop Choy, Diminaw. So tell me guys, follow sa Facebook. Anyway guys, don't forget to follow us Twitter, Instagram, inshallah, Facebook page, etc. guys. So mga Avengers, guys, ito mga awa ating mga foods mga guys. So parang lasing tayo nito guys, mga Avengers. Ina ba, follow ang foods at me. Follow ang foods and me. So, sa Facebook mga Avengers. So, ngayon mga Avengers, medyo we are gutom and we're hungry. So, mga Avengers, so thank you kayo. Appreciate kayo ang gift. Advance akong birthday. Advance akong edad today. Sa 7 years of age. So, happy ako kayo mga Avengers. So, pero mga Avengers, tuyot na ating pasyon sa mga palibot. So, basta napangal yung mga surprise na makitaan na rin na may tangking mga worm. So, ano na mga Avengers. So, musa mga Avengers. Now I'm thinking, guys, so change outfit as a full year. So,
mga Avengers, welcome. Oh, darang sakto kay ka mga Avengers. Kapunan mo kapin. Sus, darang na nga ba idol eh. Ay, sus, nagkaya. Daray. Darang dyan eh. Sa mga Avengers, wag mo mag-expect huwag mo mag-expect mga Avengers na thank you, Hanabishi sa bond. So, yung pag-pili si Captain America, mga dili sa ka-favorite na animation sa Timog Kalibutan. So, karon mga Avengers, din na maglangan-langan. Kaya nga no, we are hungry now. So, today, we're gonna sit here. So, ba sa shoot me free. So, kami Avengers, sit na kami sa itong karanan din kung nata, so, karon dili na tayo magbibigay mga ka-Avengers sa aming showing karon. Karon mainit sa pa. Then, breakfast while cooking. So, alay mga Avengers, so, nata. So, update kita mga Avengers sa itong mga kuhan karon sa decision. So, dili na magbugay mga Avengers. Hisabat na kita. Murag ipog na kita sa itong mga singan, sa itong mga unsa pa niya. Kailangan, ato na i-prepare. So, galing nung dali sa siya. Kuhan. Mga mga Avengers. Hey guys, welcome to our channel. Yeah.